Mga giant parol na gawa sa recyclable at indigenous materials, ibinida ng mga pulis sa Pangasinan. Tunghayan sa report. Naglalakihang mga parol ang nakadisplay sa harap ng Pangasinan Police Provincial Office sa Lingayen, Pangasinan. Mga entry ito ng mga miyembro ng PNP mula sa 6 na distrito sa probinsya sa Giant Parol Making Contest. Simple pero makabuluhan ang tema dahil gawa sa recyclable at indigenous materials ang mga giant parol. Ang mga pulisan sa panahon ng Pasko at New Year, kahit po kami ay nagbabantay sa seguridad ng bawat isa, damang-dama pa rin naman po natin ang diwa ng Pasko. Tiyak ding mapapatingin sa mga nagniningning na palamuti sa Town Hall ng Ballesteros, Cagayan. Kumikislap ang paligid ng munisipyo. Agaw atensyon din ang kanilang giant Christmas tree. Tiyak namang mapapawaw sa ganda ng Tuwaw. Malulula sa mga Christmas village na likha ng iba't ibang barangay ng Tuwaw. Nangingibabaw naman ang kulay asul at puti na tema ngayong Pasko sa isang puok pasyalan sa Reyna Mercedes Isabela. Dinarayo rin ang kanilang giant Christmas tree na namumutiktik sa pailaw. Futuristic naman ang tema ng dekorasyong Pampasko sa Rojas Isabela. Nasa 20 meters ang taas ng giant Christmas tree na pinuno ng Christmas balls at regalo. Joan Punsoy, One North Central Luzon.